lumabas ang aircon ko dyan. Kaya kanina doon sa natumigil ako. Sabay tininan ko yung yung compressor kung gumagana ba. Kasi walang lamig, malakas ang blower. Web size oh. Web size eh. Pero 29 siya. Size 27, 28, 29 ngayon bumaba na siya ng 26 na nag-hilo na siguro kung sinarayin hindi ko naman ginapos siya din dahil na ko yung compressor para tanggal yung belt. Hindi naman pala. Focus na tayo. Ayan, sumama na. Lalamig na yan. Kaya na, dito lang umikot to. Pwede sumama yung compressor. Okay na, magsun. Okay na, magsun. 20 rokas na, magsun na. Bumalikas natin, malamig na. Magsun. Loko talaga kung gusto na kayo. Nag-25 na naman. Gusto na tayo.